Yo! What's up guys? Welcome back to my channel. Ito na po yung ikalawa kong compilation ng sound effects na ginagamit ng mga sikat na Pinoy vloggers. Wala po itong copyright kasi usually pag 3 seconds lang ang clip ay binabaliwala na ni YouTube. Okay guys, kung may request kayong video or gusto nyong magpa-shoutout, mag-iwan lang ng message sa comment section below. At kung nakatulong sa inyo itong video na to, please click subscribe, like, or share. Bago ko pala makalimutan, shoutout pala sa cute kong kaibigan na si Love Me at si Pinoy ETBP. Salamat at good luck sa inyong vlog.